Ma'am Melanie Almonte, salamat sa pagbisita. Ma'am Julie, Ate Ima, from Ma'am Julie. Nakamute lang muna ako, Ate Ima. Sige lang, Ma'am Julie, sige lang kasi active. Mag-live ka mamaya. Sige, sunod natin yan. Melanie Sisi, nakasalang yung ano mo. Kong Chua Bongbong, hello my friend, how are you? I'm fine, friend. Veronica, Kong Chua, Bongbong, thanks for coming. Eve's Kitchen, Veronica, may love shout out from Eve's Kitchen. Hi, Eve's Kitchen from Veronica. Hi, Kong Chua Bongbong from Veronica. O bakit ganun nag-ano? Hindi pa patapos. Ay! Sorry. Gabi. What happened to you?
Ano, inaantok ka na? Hindi pa tayo matutulog. You want to sleep? Milani, hindi pa kita, hindi pa kaya kita nadikitan sa mga ano, alagad ko. Kasi nandito sa main channel ko. Ilista kita. Pag mag, ano na ako, hanapin kita. Kasi yung yung banana pa. Veronica, Veronica, I will write your name. Sulat ko yung pangalan mo. Kukunin ko yung mga pangalan niyo. Veronica. Ed Kitchen. Sino kaya, ano nga kaya ito? Kung Chua Bongbong, I will write your name. So I will give you banana after. Not now, okay? Kasi yung bananas ko nandiyan sa yung channel ko. Ma'am Julie, doon na lang kita sa ano mo. Doon na lang kita, dikitan. Sure, di pa kita nadikitan yung lahat. Ayan, patapos na si Ma'am Milani. Miss ko na yan. Ginataan, laing, gabi. Ma'am Jolie. Pwede ng pwede na kitang ipin. Patapos na si Milani. Kaso na-stuck na naman. Na-stuck. Sarap naman ng ulam. Wow. May prito pa. Tapos, tapos na nakabilol ka sa akin kaya dumadaan. Veronica, wait, okay? Chua, wait, okay? First come, first serve. Namumuti yung ilaw. Yun lang. O sige, next. Hi, my name is Hermione, and I'm from Greece. Please like and subscribe. My dad left before I was born, but I grew up with the most amazing mom. Kung Chua. New friend.
Naku, hindi na naman makaano, pin. Nag-stuck na naman. Ewan ko ba. Dalawa na ka, Beji. Salamat. Salamat, Ma'am Jolie. World Tours. Tiga love shout out. Happy Sunday host. MDR video. Tamsaku shout out from Barcelona, Spain. Thank you. MDR, thank you very much. Wait your turn, okay? Iris, Orgilio. Tiga love shout out, kapatid. Milani, salamat sa pa-BG. Veroniki is laughing. Wait, okay? Ay, Lopis. Ay, Lopi. Lopi Lasos, Miguel love shout out. Kabsat. Harang Kabsat, salamat sa paharang. Salamat sa paharang kay Kabsat. Kapatid Lopi, Miguel love shout out from Milani Almonte. Ayan, magkakapatid pala kayo dyan, ha? Salamat sa inyo sa dalaw kay Ate Ima. Hi, Ma'am Labi. Ma'am Labi, mega love shout out. Update si Ate Ima. Salamat sa pagkaway-kaway. Ma'am Labi, salamat sa pagkaway-kaway. Big thank you sa entertain sa akin. Ang hindi na ako man nakapagtatagal sa inyo kasi naantok na rin ako. Saka maraming bisita dito sa bahay. Ngayon na naman may bisita mamaya. Mamaya daw. Tapos na, sobrang pindutin ko na nga itong
Thank you. Ironiki. Watching plus banana. Flower summer. Wow. Ganda ng flower. Ito tambay kun sa'yo. Kabsat ko. Maraming salamat. Superman. Asan si Wonder Woman? Wala ba si Wonder Woman? Scarpies. Bigalab shout out post. Thank you. Salamat sa patamsak. 7 tamsak dan po. Thank you very much. Kumusta, idol? Okay lang, idol. Milani. Thank you. Milani Almonte, salamat sa pakaway-kaway. Ang ganda ng flower. Oh. Guys, sa nakapin. Sa nakapin tayo. Babalikan kayo niyan si Ma'am Jolie. Hi, Lynn. Sis Lynn. Igalab shout out, Sis Lynn. Salamat. Salamat sa pagbisita. Pakaway-kaway mo dyan. Word toast. Get more banana. Okay. Wait, okay. Ilista muna kita ah. Titignan ko yung ano mo. Kasi nasa itong ano. Hindi ko ma-open tong main ko kasi baka mag-in. Baka mag-in siya. Julie Dan Short from Word Tours.
Ma'am Milani Almonte, salamat sa pag-stay, salamat sa pakaway-kaway. Mga baka busy kayo, magtrabaho muna para hindi tayo pagalitan ng mga amo. Hi Kuya Aw, inaanak, magandang gabi po ninang. Magandang gabi din, magpupuyat ka na naman. Pasilip po. Tapos na. Veronique, ay nala, sino yung ano ko na subscribe ko, iba. Iba yung na-subscribe ko. Okay. Veronique, asan na yung i-subscribe ko muna. Veronique, ay, pupunti lang pala itong bahay nito. Baby pa lang. Mahanap nga mamaya at mabigyan. 218 lang pala siya. Veronique, I will give you banana after, okay? Now only one. Because I cannot open this my main channel. Veronique, ay si ano pala, si Word Tour pa. Word Tour. Isa lang muna natin si Word Tour. Ay, kanina pa pala ito. Veronique Dan. Si MDR pa pala. Tamsak ho shout eh. Si MDR. MDR video. Ililista ko yung yung mga bumibisita kasi hindi ko pa sila nadidikitan para mayudaan ko mamaya. Kasi yun lang ang sadya nila, yung bumisita sa'yo at manghingi ng banana. Kahit na hindi nila sasabihin. Naintindihan mo kasi may maliliit na kabanana nila. May mga maliliit. Ang ganda naman ng fountain. It's really amazing dancing fountain. Love to watch you.
Frank Castro, gawa ko pizza. Wow, pahingi ng pizza. Mag-ilis ka ngayon, mamaya. Ma'am Jolie. Veronica. Veronica, even you go sleep, no problem. I will give you banana after, okay? Thank you for, thanks for coming. Salamat, Ma'am Jolie. Salamat sa support. Kulasa! Hello, Kulasa. Sis, gusta ka na yan sa Riyadh. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat sa pagbisita kay Ate Emma. 19 million in the house. Mega love shout out. Thank you. So happy, Ate Emma. Frank Castro, wait your turn, okay? Even you go sleep, no problem. Ala, ang ganda naman ng fountain, oh. Amazing dancing. Amazing dancing fountain. Wait. Veronica, thank you very much, okay? Sa Nakapin, palablab si Nakapin, babalikan kayo niyan. Friendly ang Nakapin. Kuya Aw, wait guys, connect to each other. $19 million in the house. Thank you sa silent viewers ko dyan. Tapos na. Hindi ako makapin na. Pin natin. Sino bang ipipin natin? Tingnan ko nga. Kung pwedeng maipin ito. O, yung sakit ng punko, hindi makapin, may tupak.
Kaya dito na lang, watch na lang dito. Tapos na yun. Word tours, I will give you banana. Even your house is that so many banana. Watching here. Ay, full watch pala. Full watching from Ate Ima. ₱21 million! Walang hiya naman ng mga ano, silent viewers ko. Oh. Thank you. Sino na yung susunod ko? Tapos na si Word Tours. Ito si ano, Lynn Mendoza. Nagpapawatch. Tapos na. Seconds lang. Seconds lang. Watching here. Ate Ima TV. Try ko ngang mag-pin ulit. Kasi may tupak yung phone ko. 23 million! Oh, agasem. Thank you, silent viewers. 22 million. Oh, lagi. Nagulat sila. Eileen in South America. Nandyan ka pala. Tamsak Teema. Francis Eva. Wow. Big thank you. Nasa harang pa. Ate pala pag ako. Baka mayroon sasali now. Ha? Ano? Ala. May ano ka ba ngayon? Ma. Ala, ma'am, ano, Eileen. Akala ko bukas. Nge. Akala ko bukas ka eh. Patrick Games from All About Eve. Patrick Games Channel. Mega love shout out. Kuya Aw. Hindi na ako makapin. Ewan ko ba? Para mapalitan natin yung pin din. Para ano. Guys, Eileen in South America. Sinong gustong sumali? May palaro-palaro kami diyan. Akala ko bukas pa ng umaga. Ma'am Eileen. Ba't ganun? Ba't ganun? Patrick Games PH. Ano, channel, si Sir Lopi. Naku, may ano pala si Sir, Ate, live ako, baka may sasali para matulungan natin sila tapos naka-work ko. O sige, sinong gustong sumali? Kay nag-ano na ako ngayon kanina sa iyo eh. Hindi ko alam na ngayon ka mag-ano kasi alam mo, sinong gustong sumali kay Ma'am Eileen? Muna. Sir Lopi, kami, kumusta? Ang abs. Oh, ayan, daming fans niya, no, Kabsat Lopi. Sana yun si Kabsat Lopi dyan. Matin. Matin Vlog, hi. Ah, hindi kita maano. Hindi makapin, oh. Palablab yung ano, pasilip natin yung nakapin. Sali po kayo kay ano, kasi may ano pala, akala ko bukas Ma'am Eileen eh. Papaluin kita dyan eh.
Kala ko bukas yan. Pasilip kay Kuya Aw. World tours. Tapos na ah. Tapos na kitang ano, kay Kuya Aw naman. Yung mga malilit na ano, ililista ko yung malilit na bahay. Pagkatapos ko dito, saka ko kayo, ayudahan. Kasi nandyan sa ano, nasa main channel ko yung pangayuda. Ay, ito muna. Ma'am Aileen, ngayon na ba? Harang po. Sislin, salamat. Kahasihi, Matin Vlog. Bigyan kita ng jacket. Wait, okay? Martin Vlog, thank you for coming. I will check your house. Okay? Naku. Lakasan ko nga para marinig ko yung ano. Ay! Oh, garote. Daming tinutulungan ni Kuya Aw. Guys, palablab si Kuya Aw. Ano yan? Ay, garote. Babalikan kayo. Matulungan iyan, matulungin. Sweet, okay. Ay, meron ka na parang ano. Matin Vlog, you have already. Panty. You have also panty. Joke ah. All about Abe. Sisi, saan ka nang galing? Saan ka nagsursur? Nagsursur ka ano? Sis, iba okay lang. Okay lang. Ako hindi ko mano. Kaya nga, anong lugar yung sa inyo? Para Baler, clear. Aurora ba yan? Ayan. Baler, Aurora nga. Superman, ang daming naghahanap sa'yo dyan. Oh, Sis Eva, kapatid Milani, we love shout out. Ayan, nabulol na si ate. Yung mga nag-aral. Sis Ano ba yung inyo? Eva, hello, from Lynn Katap. Marami na rin kayo. Lynn, mega love shout out. All about mega love shout out. Nahanap ka ni ano. Hindi man na kayo muna nangarap. All about Eve. Superman. Si Kabsat. Paparis ka sa Lord. Natawa ako doon sa ano naman. Ang tinawanan niyo sa akin. Hello, Babibi, Bubo. Hello, Babibi. Ano yan? Bubo. Matin, vlog. Makausap na lang doon sa mama mo. Hello, Babibi. Ano yan? Patrick, nag-love shout out from Superman. Bigla ka nasigaw na. Sa mama mo pakausap. Ay, Sislin. Oo nga, no? Wala, nasira na yung ano, yung cellphone kong isang pangdikit. Iyan, taga-viewers lang yan eh. Yan. Bakit sama-sama, hindi mo sila pagbahayin ng bukod? Tinatawagan nila si, Kuya Aw. Humihingi sila ng tulong. Oo nga, yung si Ate Sherry, ano lagay? Tinutulungan, pinapadalhan ni Kuya Aw yan. Ano lagay ni Ate Sislin, Sherry? hello. Alin?
Hello, signal ninyo. Habibi Mahina po Dubi. O, sino daw Habibi Dubi? Ano ba yung Sinong trabaho ng Habibi asawa mo? Dubi? Matin Vlog? Who is Habibi Dubi? Lagyan mo glow. Kaya nga, kahit siya naman mahirap. Huwag mo akong patawanin, sis. Ba't pinayagan Lynn, mo madali gusto akong mag-asawa? tumawa. Ilan yung anak mong may asawa? Lagyan mo glow, sis, para din mo. Ay, Ilan na karuta yung anak ito. mong may asawa? Veronica, don't worry, okay? I will Kaya give nga, you kahit siya banana mahirap ang buhay. after finish my live stream Kaya, because I have banana here. anong tingting? Ting ting. Ng You bigas. from Dubai. Ay, Yung alam asawa ko mo na. nagtrabaho. Matin, Dapat Dubai. tingting. You from Dubai. Dubai. Thank you, Matin Vlog, for coming. Si Ate Sherry. Nung nakausap ko si Ate Sherry. Dubai. Yeah, Kaya Dubai. nga, magkano kinikita niyo isang araw? Ito rin si Matin Magkano Vlog, kinikita oh. niyo isang araw sa pagtitingting? Binabarok-barok mo kasi ako eh. Magkano kinikita niyo? Ninang, nakarating po ng Balir ang biyahe. Pagmamahal po. Wow, ang layo ng Balir, oy, Kuya Aw. Layo sa inyo, di ba? Kaya nga, Super One, pahimas. Uy, maghimas. Guys, maghimasan kayo dyan kasi mahinang kalaban. malakas din pala kumita dyan. Sis, all about Eve. Himasin mo nga si, nagpapahimas si Kabsat, yung ng arms. Hindi naman araw-araw. Nagpapahimas si, puntahan mo siya. Nandyan, nilabag niya yung niya. Pagka walang patrabaho. You from Dubai. Yeah. Kailangan dyan, Ay, marami Ma'am kayong Milani. kamote. Salamat sa pag-stay kay Ate Ima. Hindi bulo. Kaya nga dapat may marami Hindi kayong tanim na bulo. kamote. Superman, sige Tansak, na, Dan ganun po. na lang. From Kuya Aw. Ganun na lang hello. I am from Asam. Pasend ng Matin Vlog. Gcash nyo, kahit Matin na kalahating Vlog. kilong bigas magsesend What ako. is Asam? Pasend nung Gcash number ninyo. Wow, pasint ng Gcash number. Padalahan ni Kuya Aw. Kuya Aw, Hello. inaanak. Magsesend ako ng pambiling bigas. Wow, nagpapasin ng Magsesend sana ako ng all. pambiling bigas. Kuya Aw, mag-send ka rin sa akin. Tapos sa akin yung pagbili nyo ng bigas. Wala para kaming mamaya bigas. natin sa susunod pa kami magbigay. Wala pa yung mga amo namin. Wala kaming pambigas. Ipag-videohan nyo ng konti or ano pa man. Wala na, naubusan na kami ng bigas dito. Idol, Kuya Aw. Salamat from Superman. Ala. Yan po, nawala na po sila ng signal. Yan, in-off na po natin. Nawala na po ng signal. Ayan, po si Kuya Aw. Ayun po si Kuya Aw. Oh. Dalawin nyo yan, bahay niya. Lahat ng pera niyang sahod sa YouTube, itinutulong niya. Yan. Kuya Aw, magtira ka ng para sa'yo. Kaya ito po, bawasan po muna natin yung ating sa estudyante. Ha? Oo, hindi pa naman pasukan. Sabi ko, isend po nila yung pagbili. Isend po natin. Ibigyan po natin na hintayin po natin yung Gcash number nila. Salamat po sa ating sponsor. Salamat po sa ating mga sponsor. Makakarating po ng mahal ng bigas. Ang mahal na Aurora. po ng bigas, Ninang, baka po sa part 2, kakalahati kilo. Bigas na. Panglugaw. Alay, charot. Kahit na nung hirap, kahit na nung mahal, mabibili. Yun ngang sigarilyo eh. 10 isang stick daw eh. Nabibili pa eh. Yun pa kayang bigas. Naku. Kuya Audan, bagong dikit from All About Eve. Wow, salamat. Sis Eva. All About Eve, salamat po. Ay, sis Eva, kumusta yung
inaano mong ano, yung sa ano, okay na ba siya? Hindi mo na ako mini-message. Alam mo namang tuliling si si alam mo ng tuliling si Sis Ima, okay? Aurora. Yan, mga Ang ninang, daming may ganap share trabaho. po ulit. Naantay Ito ko po, palagi ang sis ano, tinawagan po tayo ng ano mo, isa sa po sa chat kamag-anak mo. para sa Aurora. Ano na, At sila daw po ay ala ng maisaing. Ito po ay kapatid po ni Kuya okay Manny. ba? Lagi po Okay na natin ba binablog. yon, Sis Siguro Iba? po, Ano, tulog ka na? ah, Tulog na ba? kami po ay Hindi ala ng pati, bigas. nasira Pero nga dahil bahay po nila ba ng may bagyo. paano, Ano? andito po may laman po yung Ala. ating bigas na Sige, galing po message sa mo ating ako. mga Pag ninang po ano, ng ating mga sponsor. Siguro masigit po kailangan po nito. kung Happy biyahe lang po natin kahapon. may Bigyan po pira natin tayo, kahit bibigyan natin sila. konti po nag-send na po sila ng Wala Gcash. pa yung amo ko. At ito Wala po pa, yung wala pa sinend na kaming picture ano sa eh. atin. Nasa ano sila, Switzerland. Nagwawalis Pero painting daw po yung kanilang hanap buhay. lahat silang mag-iina, mag-ama, pati yung amo kong lalaki nandoon. Pero may bisita palagi kasi yung ano nila dito sa harapan, ano yun, sisyahan ng mga ka-workmate niya. Eh ngayon, nandito naman yung mga kapatid niya. Sila ang ano, kagabi nga, ano sila ng TV, ang laki-laki. Oh. Nabawasan na po siya nung pinangambag natin sa patay yung lakad natin kahapon. Ngayon po yung mababawasan po ng pambigas. Malay mo makapagdala tayo ng maski na ano, kunti lang, o diba? Napapanood pa nila yung ating ina-upload mula Valer Aurora. Yun naman po yung kamag-anak ko po. O kaya hingi tayo kay Kuya. Si Janice. Natawa si Ate Lagi po Ima. natin sila natutulungan dahil Naku, hindi natawa si Ate Ima. Ngayon wala na po siya. Huwag na nating pahirapan si Kahit Kuya. po pambigas lang dahil Kasi yung sahod niya, inuubos na niya yung sahod niya sa ano, naman po pagtulong. araw-araw pala merong walis tingting na ginagawa. Walis tingting ang ano nila. Sa nag-share po ng blessing po na andito po sa ating Gcash. Ayoko po sana mawasan. Ano ba yan, Kuya? Tawa? Tapos iyak? Ang tinatawagan po niya tayo at napapanood. Oo, kahit 10,020 pagsama-sama pagsama-sama lalaki din. Ano yan, tig 20? Pero Tig sa 10? po tayo ng 500 pesos para po makabili ng 5 kilong bigas sa kakapitasukan. Tatype ko lang po muna yung number. 09 Dali lang po para po ito po binibidyo ko po para malaman po ng lahat na kung saan po napupunta yung ating biyahe pagmamahal po bago mahina po kasi signal sa mundo. Tatype ko lang po yung number. Hindi ko po ata alam. Busy na ako, kabsat. Busy lang. Sige lang, kabsat. Naku, ako nakakaintindi ako. Basta alam kong ano, kasi alam ko naman na kagaya niyo rin ako, kung minsan busy ako, inaarala ko yung ano, yung sinusuportahan. Ganun. Aileen, ma'am, ba yan? Sisley. Nabibigla ko sa'yo eh. Salamat, Sislin. Alam po, may tawag po. Busy lang din po ako, Sis Ima. Okay lang. Naku. Teka lang po, ito naka-vlog Superman. po. Binablog ko po. From All About Nasa Eve. Valer Aurora. Naku, buti pa si Superman. Palaging sinashoutout ni Sis Sisend Eva. po ng pambigas. Kami, hindi kami sinashoutout. Oh. Ang daya mo ha. Joke lang. Joke lang, Sis Eva. Ayan, ano yung pangalan nito? Mark. Oh, tawa siya. Ano. Kasi naman ang hinahabol mo yung arms. Ano yung arms? Kilong bigas, tsaka po pagbili ng kapitasukan. Ayan, ang pangalan niya po ay Marquian Soriano. No arms can never hold you. Diba ganon? 0966-733-5736. Migalag shout out. Ayan, narinig ka ni si Superman. Ayan, tama ba itong number na ito?
Ha? Mabuti na lang wala na Patrick Gamers. Bakit? Bakit si Patrick Gamers? Oy, buko, baka isumbong ako. Kanino kay susumbong? Ako si Sister Eva, may secret. Hindi man lang sabihin kay Sister Eva. Wala ka dyan. Confirm transaction is not mention details about foreign Tawa agent si Superman. Hindi, kabsat natin yan. Kapatid natin yan, mga yan. Tayo, dito nagbibiruan lang. Baka may ano. Biruan-biruan lang. Kanino ka naman isusumbong? Ayan po, dumating po. Sa forever Ayan, young nag-send po tayo friend ng ko. ganda po pala. Sa forever young friend ko. Ano po Naku kasi yung ha. ating ano? Is iba ha. May tinatago ka pala Ayan, sa akin nag-send ha. po tayo. At maraming pong salamat. Naglilihim ka Hindi na po ngayon natin sa ito akin ha. magagawa kung wala po kayo. Dati-dati eh. Ako yung ano ha. Ayan, tatawagan natin Kaklose sila mo. ngayon. Ngayon meron ka ng kaklose. Nagsisilos Mahina na po ako kasi ha. signal nila. Pagkat po kasi Ay naku. Ayan tuloy, hindi na makatulog si Sis Eva. tingnan po natin. Sa unang pagkakataon po Hello. Naku, salamat kuya. At saka mayroon kang ano. Ayan, Tumutulong sa mga isinend ko na Mark Ian Soriano, walang di ba? isasaing. Sabihin mo, kuya, maglugaw na lang Isinend sila. ko na, pakibili na lang Tigkakalating leche. Ay, ibili nyo leche. ng bigas, tapos Gata. maganda lang para makita nung nagbigay niya. Tipidin nyo. Nung naibili nyo Kapag ng mayroon na bigas. namang biyaya, at saka, Yan ay maliit. ayan. Yan ay maliit na Linkitap. halaga lang naman, Linkatap, 500 pesos. sis. Siyempre, original Binigyan ng kate. bigas, Wow. Salamat, salamat. Thank you. Dahil Oo kape ang naman, kailangan no. niya sa inyo, di ba? Naku. Bigyan mo, Pag kaya hindi bigyan ako mo sa ang mama ano, mo, hindi na siya kita bahala kung pupuntahan. ano yung bibili niya. Joke. Basta punta ako sa bahay mo. Pabidyo na Doon lang ako, kahit na 2 minutes. Ipahiga mo matutulog. yung cellphone pa Oh. ng Gcash. Ano, mamamasyal tayo, sis At kung Eva. sakaling, kaya nga, kung Doon ako sakasakali magpupunta na, muna sa iyo, ha. sakasakali na, Ano, baka lalasingin mo. project na biyahe Sis pagmamahal, Eva, baka lalasingin mo ako, ha. Hindi ako marunong uminom. kahit magbigas. Sabi, kaya nga po, Ninang. Sabi ko, magtanim sila ng kamuti at mga gulay. Oo nga, ako nga dito nagtatanim ng malunggay, kangkong. Ano pa ba yung tinatanim ko dito? Ipapadala namin sa inyo. Yung kamuti, pag may ano camera sa para mapanood nila ng makita ko malinaw dyan sa po. Damiya, kukunin ko kaya yun. Okay. Bibili ako tapos itatanim ko. Hintayin ko na lang yung Oh. pagbili nyo ng bigas. Ayun, dami na. Kapag kukuhanan ko pa, mayroon ng laman kasi ang tagal-tagal na yun. Pati kangkong, pwedeng itanim. Ano po yung ano nila? Yung Ha, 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 hindi ako lasing. ano po Sheba? Sis. Cook with Gloria. Hi, everyone. Veronica, you are laughing also, ah. Matayo pa yung camera. Siguro po nahihiya-hiya ng konti. Elke din, ano ba yan? Maraming Kaway-kaway, salamat po cook talaga with Gloria. kahit po andito tulong sa loob ng bahay. Si Kuya Oh, Am, pin my link, premiere time, ha? dahil po sa Okay, okay, wait, ha? I will check. Because, ano, kaya po yung pagmamahal po ninyo, still, kahit Kuya Aw. bagong kwento, ayan, nakarating po na Can you make dikit-dikit, Kuya Aw? Cook with Gloria. Maler Aurora. Kaya po, hintayin po natin yung video nila. Ididikit ko po dito sa video kong ginawa. At hintayin po natin. Update ko po kayo kung talagang ibinili po yung ating ibinigay. If you have also variasin to, Kuya. Ganun ba yun? Natawa ako, ah. Sislin. Ano na, ba't hindi ka na ano, nagla-live? Salamat po sa ating mga sponsor. Yan, mga idol, mga ninang, Kuya din. yung ating Oh. pinagkikaso kanina, nakabili na po sila. Ayan, may nabili ng mga ano, grocery pala, oh. Tsaka po noodles. Kompleto noodles, bigas, Galing po sa, may itlog pa, may... ano po sila, Maraming salamat po, Kuya Al. Oh, Maler maraming Aurora. salamat daw, Kuya Aw. Tignan mo yan. Tayo sa napapanood po yung ating ginagawa.
Sana hindi kami po ipas rin. po sa Di ba, amin, Sis Lynn? kamag-anak po natin siya. All about Doon po Abe. sila Ah, nakapatira natawa si sa bundok po ng Aurora at Kuya Alcock Dan po. at Ano yan? pinipili po tayo ng hindi ng Ay, oo. kahit po Kasi konting sabi bigas. ni, Yun sa awa po ng ating Panginoon. sabi niya, cook with Ito Gloria. naman po yung Sabi niya, Kuya pagbiyon di, din naman ano, po yung Kuya ating di. bigas. Dahil di naman po makakarating doon yung bigas po natin na ibinibiyahe pagmamahal. Ay pinedikasan po natin sila ng eka nga po yung maliit na bagay lang. Ito po yung 500 pesos lamang kahit pa paano. Nandyan din si ano, nakabidji. Nakikinig yan. Si Ma'am Jolie, ayan. Kaya maraming salamat po sa ating mga sponsor at kung sakasakali man po naubos na po yung biyahe pagmamahal. Busy rin bago sa po natin, katatrabaho. bagong kwento, sana po yung magkaroon po ng bago. At syempre, salamat po sa inyong lahat. Hindi po namin ito magagawa. Ano, tapos na ka, Kuya Hindi Aw. po sa inyong lahat, sa mga sponsor po natin mula noon hanggang ngayon. Gloria cook, wait, okay? I will Lubos po check tayo this, ano. nagpapasalamat. Si I At cannot, ganun pa man po, hindi ko i-upload ma-touch, po itong oh. video na to, hindi po para eka nga po Wait, because my nagyayabang po tayo o phone nagpapapo. have Ito problem. may galing po sa inyo. Oh, May piso, wala po akong inabono po dito sapagkat wala po tayong trabaho. wala pa tayong trabaho, Ano pero po yung ano, maganap na tuloy yung po ninyo. sahod mo, Kuya Aw, inubos Kaya mo po, na ha. ididikit ko po dito yung nabili po nila. Saka ka, Hinagis lang po yung short video nila. Tsaka po 17 million habang in the kami po house, gumagano. wait. Kaya panood lang po sa inyo at marami po salamat. Oh, Sa ating ipin na mga rin natin si sponsor. ano, Hindi ko Cook po with kayo Gloria. isa-isahin at Premier daw ni papahalain ko Cook yung Gloria. sinasabi ko. Pagbigyan Wala po natin. ibang sinasabi kundi maraming Salamat. at Maraming bahala na po salamat. ang Panginoon ang magsukli po sa inyo. At sana lagi rin po kayo nasa mabuting kalagayan para mas marami pa po kayong matulungan. Katulad po ni Kuya. Ay, Sana wow. po maraming salamat at lalo na po Salamat, sa Kuya mga Aw. ng biyahe pagmamahal. Hindi lang ano, Claire. Bagong kwento. Maraming Post salamat. pin my link. Yun, at Premier magpapaalam after po 2 minutes. mag-i-upload po ito. Oh, Bye-bye po sa please, ating lahat. Ingat po join tayong lahat. Premier. God bless po. At Cook I with love you. Gloria. Please. Bye-bye Please. po. Please daw, please. Premier. Asan na yung premier ni ano daw, premier? Cook Gloria. 2 minutes na daw. Cook Gloria still, no? Okay. Thumbs up. Team Ima. Oh, di ba? Ala, ayun na, ayun na. Okay. Premier ni Cookwer. Cook with Gloria. Ililista ko nga ito ta. Masipag ito eh. Masipag ito si Cook Gloria. Gloria, mati panti. Ano ba yan? Gloria, Cook Gloria. Put panty, mapi panty, or see, mapi brief. Kishun Hansda, oh.
Everyone please join premiere. Okay, okay. Korea. They are watching, see? Wala po masahod ninang. Aha, bakit? Kisyon, Hansda. O, diba? Please watch daw kay Goria, Cook Goria. O, check mo yung mga pupuntahan mo sila, yung mga nagwawat sa'yo. Hubad sila. Cook with Goria. Why you not put panty or brief? Ay! Parang Ate Ima. Salamat sa parang, Sis Iba. Salamat. Sa pilitan na, oh. Si Cook with Goria, salagang sa pilitan. Everyone please join, yes. They are watching. Kaya lang lahat sila walang panty, oh. See? Hubad silang lahat. I will make this one. Gawa nga ako ng ganyan. Paborito ng amo ko yun. Kakanin ng mga Tapos ilalagay sa, lagyan ng itlog. Egg. $13 million in the house. Salamat. Kaya lang, inaan ko yung music, baka ayaw ng eh. Ate, may sleep na ako. Morning na. Oo, sige lang sis. Ayoko rin magpuyat-puyat kayo yung mga nandyan sa Pilipinas. Ako nag-update lang kung sino yung hindi busy. Sige lang. Tambay ko na to sa'yo. Salamat sis Iba. Salamat. Love you. Miss you. Mama. Sleep. Drasen. Drasen Mabunay vlog. Ayan na si Prinsipe. Prinsipe Mabunay vlog. Kanang kamay ni busing ni Captain America. Joke. Joke lang. Busing ni sino? Superman.
walang walang nagpunta yung mga ano, hindi kayo nagpunta sa ano, andito kayo oh, 15 million in the house. Nag-stay kayo dito sa ano, hindi kayo nagpunta kay Goria, di bale. Tapos na. All watching. Oo, nandiyan. Nagbibiji-biji. Kanina ka pa inaantay. Pagod siguro na, pagod na. Two minutes, mga 2 minutes man lang yung ano ni Kabsat Lupi o 2 minutes nga lang. Sige lang kapatid. Sunod natin kay ano, Kabsat Lupi. Hindi na na-attend yung iba. Kasi baka mamaya ano na rin ako. Pag dumating yung bisita, pag dadating, mag-out na rin ako. Pero pag hindi pa dadating, hanggang hindi ko na naano si ano eh. Hindi ko na napin si Kabsat Lupi kasi kanina ayaw ano, Ma'am Julie, you are here? Oo, nakabiji-biji yung mga yan. Nakabiji. Baka tigdadalawa sila ng cellphone. Kuya Aw, Drasin Mabunay, pakidikitan mo si Kuya Aw. Magkaibigan na ba kayo? Kaya dumadami yung ano ko kanina. Kanina ano, lampas na 20, wow, salamat. Baka sila ang nag-aano, baka sila ang salarin. Uy, ano yun? Inipin mo, kapatid. Hindi, wala na akong maipin. Ikaw na ang sunod. Naipin ko ng mga yan eh. Si ano lang, Kabsat Lupi ang hindi ko naipin pero kasi may ano eh, tupak tong cellphone ko. Kanina ipipin ko ang ayaw. All day, ano ba yan? Cook with Goria? Tapos ka na ah. Thank you, 8 million in the house.
Yung kanina ko na premiere yan. Ba't anong oras ka ng premiere? Ba't hindi ako nakarating? Di ako nakarating baka may ginawa ko kanina. Ah, ito link ko, kapatid mo. Yung kanina na premiere, yung kanina ko na premiere yan. Tapos na ba, no? Tapos na yung premiere mo, Drasen. Nanood ako ng ano mo kanina. Dumadaan sa akin. Nanood ako. Yung kumakanta ka. Hindi ko pa pala na-like si Tabsat Lupi. O, di ba? Madaya si Ate Ima, no? Hindi bago yan eh. Hmm? Kinakanta mo nga eh. Ayusin mo maganda yung kanta mo. Basta ayusin mo lang. Niloloko mo kasi eh. All about bagong dikit with Bill All from Rasin Mabunay. Gising pa kaya yan si Riba? Babalikan ka niyan. Oh, nandiyan pa si Sislin. Nakabidi din. Rasen, pakis daw sabi ni Sislin. Lilian. Lilian Waten. Salamat. Present. Ang sasarap ng ulam na niluluto ni Kabsat Lupi. Kunti naman ang kanin. Ganyan lang ba kumain si Kabsat Lupi? Kunti lang yung kanin. Naku, kulang ko pa yan sa akin. Kunti lang yung kanin, oh. Ako, pag ako yan, taob yung kaldero. Lin Katap, from Cook with Goria. Lin Katap daw, oh. Si Lin Katap ay si Cook Goria. Jenis Mix Vlog. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat sa bisita. Always remember us. Sino yung may message. Ako, mamaya ko nabasahin. Baka ako.
Kapatid Lin, Miguel shout out from Drasim Mabunay. Jenis Mix Vlog. Shout out everyone. Shout out everyone. Shout out everyone. From Watin, Lilian. Lilian Watin. Ma'am Lilian, salamat. Cook with Guria, Dan, connected to you. Please connect me back. Thank you. Ang sipag mo, kapatid Rasin. May mga ano, kaya lang para makatulong ka sa kanila. Sipag mo. Ikaw ang nag-ano, paano? Yung, baliw ka talaga. Baliw ka talaga. Ikaw dyan ang nag-ano eh. Sus Maria. Saglit. Ako, kapatid Rasin, no? Papaluin kita. Mapapalo kita dyan eh. Hindi, ano ba yun? Ano ba yung link mo? Iwan ko ba sa'yo? Saan ba link? Ito link ko. O, sige. Mabubutit ano, pinagbigyan ako ng phone ko na ano. Ayan. Tapos ni, ano na. O, iyan na naman ang ano. Ayan, pagkaparehas ba? Nakuha ko na sa taas eh. O, ayan. Pakyut ka dyan. Pinanood ko na yan. Pinanood ko na yan na kanina. Pag-iisang dibdib na luminda, gusto ko lang. Hmm. Magtatabingi. Cook Guria, connect to Drasin. Cook with Guria. Connect to Drasin. Hindi pa. Alas 3 kami dito natutulog. Kapatid, ano, Drasin. Ako, ikaw nga dyan ang matulog. Susunod pati tuldok ipin mo. Loko-loko ka. Hindi. Yun ang nadakma ng kamay ko. Yun ang nadakma ng kamay ko eh. Ano ka ba? Kung ano-ano pinipin mo, baka sa susunod pati tuldok ipin mo. Ay, nako. Ayan. Pinanood ko yan kanina. Nakaupo ako. Tingnan mo, oh. May like na kaagad ako dyan, oh. Nakabilol ka ba dyan, oh. Tingnan mo, oh. Hindi. At saglit lang at ano. Ano bang saan na yun? Napindot ko na naman. Iba na naman yata napindot ko, ah.
araw-araw na ginagawa ko bilang isang may kapansanan sa buhay at Saglit. Umpisa natin. Tingnan mo. Pinanood ko yun kanina. Replay natin. 13 million in the house. Salamat sa pabigi-bigi. Sis Lilian Katat. From Lynn Katat. Oh, in muna tapos. Hi guys, ako nga pala si Travis, gumagawa ng mga video about sa buhay ko sa araw-araw na ginagawa ko bilang isang may Grasin, kapansanan sa lukulok ka. buhay. Huwag mong patawain si Ate Ima. Kayo mag-isa Hindi pa kasi siya sa na inyo, nalito sa kasi mga ako buhay na may kanina eh. kapansanan. At kung na-appreciate niyo yung Si ginagawa ko Celine, na hawak video, ako don't forget to bigi-bigi lang. subscribe, Hirap like, and mag-type. click notification bell para maging updated ka sa aking mga susunod na video. Thank Si you Celine, may and ano God ka? bless to all. Huwag mo na pakinggan yung ulit. Baka hindi ka makatulog. Viewers, especially like me, who also have disability in life, nakanta po ako. I dedicate our song to all of you, even though I don't have a microphone, but I will do my best, and I can Hanip give ha? good Ma-English-English performance ka to pa all dyan, of you. kapatid ha? I hope sana Oh. the title of this song, Mag-iisang Tindi, bagay na sa mga Bagay daw sa ano, mga... ewan ko ba bakit ganito yung kanta na Trini. Bakit? May problema ba tayo o iba yung napili ko? So, kung wala namang problema, FB Vlog. Susukdan host. Salamat. Sa harang pa po. Salamat sa paharang. Isalin ko lang manood ka. Nahihiya sa ibang viewers mo. Baka maring loses ka. sa isang akala ko, ikaw ang tadhana ko. Walang-wala dito sa isipan ko na ikaw ang kapalaran ko. Akala ko hanggang sa panaginip lang na ako ay iyong mamahalin. Salamat sa ating may kapal. Ikaw pala'y ganyan sa akin. Ngayon sinta, tayo na nasaan na. Walang ilaw dito. Pinatay ko. Maliit lang. Palakpakan. Wala ba kayong kamay? Wala ba kayong mga kamay? Alas 11 dito ng gabi ah. Ay, hindi. Alas 11 dito ng gabi. Alas 9. Bilatok, Mosi. Hello, boss. FB vlog. Wait lang saglit ah. Patapusin natin si ano. Drasin. Check natin yung ano mo. Check natin yung link mo. Baka hindi ka pa nakakunik sa ano. Baka hindi pa kita nakunikan. Hello Lilian Watin from Bilatok. Musi. Bigyan ng alak yan.
Bigyan natin ng alak yan. Ay, Bilato. From Drasen. I'm from Indonesian. My channel is about sport. Please connect and support us. From Bilato. Hello, PB Vlog from Bilato. Kapatid Ima, okay na, ipin mo na sila. Hello, Drasen, Drasen, parang Bilato. O, ayan. Hinihilo ka nila. Kapatid Drasen. Hinihilo ka ni Bilato. Malapit nang matapos. Oh, matatapos na nga. Ano natin si... Habang nag-aantay ako ng mga bisita. Kala ko wala nang bisita ngayon eh. Oh, thank you. Mahirap mag-pin eh. Kasi yung ano ko may tupak. Yung may phone ko may tupak. Oh. Seven PM. Kailan to? Bukas? Banunong. Fernando Banunong. Bukas ba ito? Guys, patamsak sa ano nakapin. Premiers. And 3 days. 3 days ba? Guys, na nakapin tayo. Hello everyone. Hello Kuya from Bilato. Hello Drasen Bilato. Hello Lilian Waten Bilato. Hi Bilato from Drasen. I'm from Indonesia and my channel is about sport. Hello Drasen. Kapatid Ima, okay na. Hello Drasen. Ayan.
Bilatok, you are you are there? Bilatok, Bilatok, Bilatok Musi. Wala na si Bilatok. Kapatid Ima, saan na kamarat ka? Kanina, nandiyan sila. Wala namang kamaritisan, biruan ang meron. Aanhin mo yung kamaritisan. Uy, kapatid, kamaritisan mo din. Yung mga nagpapatawa, nandiyan sila. Kanina. Palabslab sa ano, nakapin. Palablag sa nakapin. Patusok sa nakapin. Nanonood ako kay ano. Nagnunood ako ng fruits kay Lilian Watin. Kasi kanina nandito, nanonood ako ng ano nila. Kung ayaw mo ng kamaritisan, sige kapatid, Kamarisol. Kamarisol mo dyan. Ano yung Marisol? Solsol? Kamadrasin na. Nanood ako ng ano, kay Ma'am Lilian Watin. Ayan. O, diba? Kaya lang short siya. Oh, ganda ng mga fruits mo. Alam mo naman pala eh. Hindi, naririnig ko lang. Naririnig ko lang yung Marites, tapos Marisol. Sabi nila Marisol, Sol, Sol. Sa mga FB, doon ko nababasa. Marites, ang Marites, ano ba? I-explain mo nga. Ikaw ang nakakaalam eh. Kung ano yung Marites. O kay Marisol, o diba? Gracian, engineer. Engineer na lang nga lang ang tawag ko sa'yo. Engineer. Ano na? Tapos na. Watching here.
O, 'di ba naririnig mo, ibig sabihin naririnig ko sa ano, kapatid, naririnig ko sa mga FB, gano'n. O, 'di ba? Pero hindi ko pinapansin yung mga ganyan, kapatid. Walang maibibigay yung mga marites na ganyan, 'di ba? Tatawa lang, 'yun, gano'n. Ng ano yung ano ko. Baka may gising pa dyan. Gustong sumali. Tara dito. Hala, nakaano si Ma'am, Tara dito, guys. naka-live si Ma'am Eileen. Naantay ako nito eh. Mag-uumpisa lang. Kanina pa sana nag-umpisa yan. Mamaya. 11 million. Baka gusto niyang matulog na dyan. Ay, hindi. Naka-BG yan. Naka-BG yan. Si Ma'am Julie, 2 phone. Naka-BG. Si Kabsat, naka-BG rin yan. Ang alam ko, pati si Ma'am Lynn, naka-BG. Si All About Abe, naka-BG. Pero tulog na sila. Ah, malayo na siguro ang nararating ni Sister Eva. Baka ano na siya. Ano ba yung ibig kong sabihin? Baka malayo na ang narating. Palablab sa nakapin. Mamaya Sir FB vlog, mamaya ilista kita kasi tatamsakan ko yan. Nandito sa min channel ko yung ang layo pa nung mo, 3 days pa yata. Banunong. Maaga pa dito, Drasen. Matulog ka na. At ikaw'y mapapagod niyan. Fernando Banunong. Tamsakan kita mamaya dito sa Baka ilan na bang nailista ko dito. Si Drasen, yan eh. Tikit ko na yan. Fernando Banunong. Lagi kong lagi kang dumadaan kasi naka-bill all ka. Fernando Banunong vlog. Ng Riyadh. Naka-bill all ka sa akin. Lahat naka-bill all kasi pag pupuntahan ko sila pag nag-LE sila, pupuntahan ko kung sino yung dadan sa akin. Talon-talon ako, ganun. Talon-talonin ko silang lahat. Support ba? 16 million. Bakit hindi pa kayo natutulog? 16 million in the house. Hindi kayo natutulog. O ngayon 13 na, sleep na kayo. Wag mo ako ilista, wala naman ako. Ay, mo kang patawanin. Wala kang utang. May utang ka sa akin. O, di ba? Sabi mo, bibigyan mo ako ng 10 banana. Di mo ako binigyan. Hindi, joke lang. Joke lang. Marami kang banana eh. Marami kang alagad.
Si Bilatok mostly, isasalang ko sana, wala naman na diyan. Sige, bigyan kita ngayon, kapatid. Ima, mahirap na baka imarites mo ako. Ay, Lilian Watten. Nanood ako doon lang sa ano, maliit na video mo. Doon sa short lang kasi walang ano eh, wala kang upload na ano. Naghanap ako ng upload mong medyo. Ito na lang pala. Hindi ko pa natamsakan. Malit lang ang ano, pinanood ko kanina yung short. Harang again. Salamat, Sis Lilian, Ma'am Lilian. Salamat. Alam mo, Drasen, maski hindi ko kilala, nagsusuport ako. Pinupuntahan ko sila. Kung kilala nila, bahala kayo dyan. Basta sabi ko, magtamsak ako. Mag-stay. O, pag busy na. Sa iba na naman, wow, isang banana. Ano, Drasen, baka mayroon din akong ano dito pang dikit sa'yo. Didikit ko sa'yo. Nasa main channel ko yung mga ano, lagad ko. Itong, ano, sipag mo naman, no? Ma'am Lilian, ang sipag mo, oh. Ganyan tayo, no? Pati upuan na. Guys, ang init. Tara, ligo tayo. Akala ko kanina ilis yan eh. Kasi live. Nagpagod ka pa, Drasen. Mamaya mag-in na rin ako pag dumating yung ano, bisita. Kung darating, ano kaya mo ba, girl? Ano kaya mo ba, girl? Abroad pa more. Oo nga, no? Ma'am Lilian, abroad pa more. Hindi bali, hagutin natin yung pera. Ah. Kaya pa ba? Kaya pa yan. Mainit nga lang. Salamat sa ano, pag-isti ano, pag-isti kay Ate Ima.
Kuya Au, di ka pa natutulog? Ayan o, binabarteran ako ni ano eh, Drazen. Ano Drazen? Barteran tayo? Nawala yung ano, mga alagad ko. Nasira yung cellphone kong isa. Doon, marami doon. Kaya hindi na ako nakakabag ano. Nasa main channel ko. Hindi ako makadikit kasi naka-open pa. Pag inopen ko yan, ay nako, mag-in na. In na yan, mag-i-in na yan. Yung nakapin, Drazen, patamsak mo naman yung nakapin, oy. Kasi mamaya ko yan tatamsakan pag ano. Yung nakapin, tamsakan natin, Drazen. Natulog na yung mga iba dyan eh. Natulog na nila nakabiji. Nakabiji yung ano nila dyan. Baka hindi mo na kaya, Drazen. Patamsak mo na rin yung nakapin. Si Sir Fernando Banunong. Sipag naman ni Ma'am Lilian, oh. Hindi pa pala ako nakatamsak. Pero nakaano na ako dito. Naka-bill all. Ilan na ang ano, naibigay mo sa akin? Baka inaantok ka na dyan. 3. Oh, 3 utang ko sa'yo ah. Ay, utang mo ah. 10 yung utang mo. 10 million yung utang mo. May 3 million pa lang ang binibigay mo. Grasin, pagpagod ka na, matulog ka na ha. Ayaw ni Ate Emma yung nagpupuyat kayo. Ano lang, pag nag-open akong ganito, kahit na walang ano, basta maka-update lang. Pero pag may dadalaw, may bisita, yun, tatanggapin. Sipag sinima ng ano, sis Lilian. Kawawa naman si ano, Aileen, ala. Nag-ano siya, nag-live. Nandito pa ako. 8 ako nag-umpisa eh, 8. Malapit nang matapos, Ma'am Lilian. Huwag mong sayangin yung tubig, oh. Dami ng tubig na nasasayang. Nakatulog na si Drasin yata, oh. Nakatulog ka na, Drasin? O naghahanap ka pa ng ano, pangbayad. Ah,
Wala akong kasama dito, iniwan nila ako, mag-isa ako. Oh, nahulog. Subscribe, share, and like. Tapos na mag-Lilian. For watching. Ayan, tenemos perro! Ay, mag-in na ako. Ala kayo dyan. Ito ba sa regular eso? Ayan, palakpakan natin si Don Luis. Nag-umpisa na si Miley. Apat. Mag-in na ako mamaya ah. Kapatid, ano. Ano na. Madami kang ano ah. Apat, 5. Sige, balik ko yan mamaya ah. Kuya ah. Hindi pa ikaw natulog-tulog yan. Hindi pa ikaw natulog-tulog yan. Naka-live na yung ano, kaibigan ko. May 4 siyang bisita. Naantay ako nito. Sus, Mariusip. Di bali bukas mag-live naman nito. Five. No, dami kang ano, lagad. Tulog na yung mga ano, nakabiji. Huwag nang gisingin.
6. Ang daya tong ano no, dito sa ano ko, channel, sa cellphone kong isa, 10 ang naka-BG. Diyan sa akin channel ko, 8. Oh, diba? Daya no? Pito. Talagang ano ah. Sinong mag-ano, la-live? Sinong magla-live dyan? Kung walang magla-live dyan, naka-live yung kaibigan ko. Ma'am Julie, ano, mag-open ka na? Ma'am Julie, mag-live ka na? Ba't wala kang nakasit? Ma'am Julie, ba't wala kang nakasit na ano, live? Di ka magla-live? Yehe, 9. Madami kang alagad ah. Kanina ka pa nagdidikit drasin na. Kanina pa. Noonid natin si ano, video ni Banunong. Oh, nandiyan din si Superman. Naku. Nadi ako tapos sa work ko at tinakamuyot lang ako. Ay, Superman tawar. Tin. Yehe. O, di ba? Panoorin panoorin ko si Sir Banunong. Isa lang ko siya kasi ano lang naman yung ano yun. Asan yung listahan ko na? Melanie, Veronique,
Ebit Kitchen, Kung Chua Bongbong, World Tours, MDR, Jenny Mix, Fernando, Panono. Naku, kabsat. Matulog na ikaw. Si Ma'am Julie, ano na yan. Kaparehas kong nagtatrabaho yan. Kaya hindi yan makatulog. Siguro tapos na siya. Mamaya magagawa ko ng ano eh. Gagawa ko ng chai o yung inumin ba nila. Kala ko wala na, oh. Ayan, may ano ako kay ano, oh. May ayuda ako kay engineer. Engineer, 10. O, diba? Fernando Banunong, nakabidyo sa akin. Ano, pinanonood ko yung ano mo. Banunong ng Riyadh. Tatlo lang silang kumakain. Pero hindi ko maano eh, hindi makita oh. Kasi gawa ng ilaw. Gawa ng ilaw. 13 million. Ay naku. Ayan na, wala na akong utang. Kapatid Ima, kaya wag mo na akong singil i-marites. With full watch your 10 short video, like and comments. Thank you. Tumahimik ka, Kuya Lupi. Sabi ni Drasen. Ano, please support. Okay. Wait wait your turn. After finish this video, okay? Don't worry. I will support you. What you want? You want banana? You want banana or no? Watch hour or ano vlogger? You want watch hour or banana? Malapit nang mag-end si Ate Ima. Lapit na akong mag-end. Mamaya mag-end na ako. Maya ng konti. Ba't nakalagay dito sa akin ano lang, wala pang ano, ang oras ano lang, 1 oras saka wala pang kalahati. Pining Son, very shout out idol. Meron pang ano Ano na, tapos na ba yun?
Superman, matulog na ikaw, kapatid. Ma'am Julie, andyan ikaw pa. Si Drasin, matulog na ikaw, oy. Matulog na kayo. Kasi, ano ba yan? Sasampo. Ano vlogger? Sasampo ang ano, subs mo. Naku, nagpaparami. Paparami ka. Yung isa, more than 400. Yung isa, more than 1K. Now, 10K subscribes. I cannot believe. Ano? Why only 10 subscribes? Ha? Ano? Ay, Ma'am Grobe. Ay, Mami. Mami Grobe. Hindi ka nag-ano? Watching Yahoo. Hindi ka nag-LS? Matulog ka na, Kuya Lupi. Ano? Pinapatulog mo si ano? Drasin, asan ka ba? Sa Pilipinas ba? Saan ka? Sa Amerika? O sa Saudi? Kasi hindi ka patulog eh. Ang Pilipinas dapat matulog na. Mga Pilipinas. Sa ganitong oras, 2:00 na. Itago ko yung listahan ko. Ay, hindi. Mamaya. Kapatid, kahit isang araw, ala ka dyan. Makakasama naman sa ano, isang ano, araw. Ako ngayon ay lilipat doon sa chargeran kasi maglulubat na ako. O, dito. Dito. Ito talaga, dito, ito talaga. Yung bulaklak kong yan, dyan talaga yan. Naka-stay. Dito, ang malapit ng charger ko. Iwan ko na yung ano. Tawa-tawa ka pa dyan, Drasin. Oy, asan ka ba talaga, kapatid? Drasin, alam mo, ala, nandito ako, Pacific Ocean. Kapatid Ima, ikaw talaga, oh. Ikaw talaga, Drasin, ano? Isa ka ring joker. Ako, mapapalo kita dyan. Matulog na ikaw.
Alam mo, Drazen, naalala ko yung sinabi mong marites. Wala yan sa Bible, yung marites na sinasabi mo, ha? Huwag yun na yung anong marites na yan. Alam nyo yung marites, ano yan, galing sa, ano yan, sa madlang demonyo. Di ba? Kahit na buklatin mo sa Bible study, wala yan, hindi yan kasali, hindi yan nakasulat. O, di ba? Papaluin kita. Wala akong kasama dito, nag-iisa lang ako. Kaya, yan. Okay lang na mag-open ako kay, para ano. Now, done na. Ano, ate? Wow, done ka na sa work. Ako, dito na ako matutulog. Dito na ako matutulog sa ano, upuan, sa sopa. Mag-sit na. Ano, maski na ano lang. Ako nag-i-stay sa'yo, dalawang phone. Ma'am Julie, mag-sit ka. Papasyal kami. Andyan si ano, oh, Drasin. Drasin, pasyal ka kay Ma'am Julie, ah. Kasi hindi ka pa matutulog. Ako pala, now, done na. Ano na, ate, sa work. Sige. Ay, kakain ka pa? Sige na. Kasi lalabas ka dito sa ano, pag mag-open ka. Ay, naku. Isa rin yan na, ano, Ma'am Julie. Naku, matatawa ka dyan. Drasin, pasyal ka. Ha, ha, ha. Doon kita bigyan. Bigyan. Anong oras? Ngayon na, Drasin. Maya-maya. Maya-maya. Sabi mo kasi 24 hours ka, hindi ba?
Anong oras ba, Ma'am Julie? Sabi niya. Oo, Ate Ima, kakain ako habang naka-live. O sige, kain ka. Pakain, wala akong pagkain dito. Mag-sit ka na kasi ako mag-ano na ako. Pag lumabas ka, yan. Kasi magdidikit pa ako. Didikitan ko yung mga ano. Didikitan ko yung mga bisita kanina. Mahalin ang iyong mga kaaway. O, diba? Diba? Rasen? Oo naman, kapatid Ima. Kaya to. Oo, ikaw pa. Guys, salamat sa nag-stay kay Ate Ima. Talaga. Alam mo, Drasen, pag nag-o-open ako, ganito, kapatid, ano lang, ang ini-expect ko, tama na yung tatlo, tama na yung tatlo, na sa live ba, parang kwentuhan, o di ba? Parang gusto ko yung makakwentuhan lang, yung mga tatlong tao. Pero, ang dami naman, o, kanina, more than 20, dito sa ano, naabot ng ano, o, di ba? Hindi ko alam kung saan lupalop nagpula yun. Oo, tama yun. Naku, pag dumalaw ka dyan, matatawa ka dyan talaga. Kay Ma'am ano, Julie. May araw na may talagang tawa ng tawa yan. Kasi, ano yan, kaya yan tawa ng tawa kasi, wag na nga. Kasi, masabihin mo, marites ako. Doon na lang kayo, Ma'am Julie. Marites, masaktan. Nagbabasa ako ng Bible ngayon. Nagbabasa si Ate Amy. Ay, nakinig pala si Ma'am Julie. Ala, andyan na. Akyat ka na. Andun na. Drasen, akyat ka na. Julie, nandoon na. Narin, ano na siya. Ano siya, lumabas na siya dito sa akin. Lipat tayo doon. Ayan na, oh. Ano na siya. Ay, nauna na. Nauna ka na, Drasen, ha? Pero hindi pa nagbubukas ng tilon. Sige
Inadrasin. Punta ka na kay ano, Ma'am Julie. Sunod na ako. Nandoon na ako pala, nandoon na. Nandoon na yung ano ko. Superman, hindi ka patulog. Sige na. Ano na nyo na yung ano nyo. Yung nakabidyo dyan. May dalawa-dalawang nakabidyo dyan. O. O ate Ima, kakain ako bang... Ay, nabasa ko na ito. Natahimik na. Ano yung binabasa ko? Nasa huli na pala. Ayan. Ayan, may pagkatililing. Ala ka, lagot ka dyan. Alam ko yan, may pagkatililing ba? Naku, susuntukin ka niyan, Drasen. Susuntukin ka ni Ma'am Julie dyan. Sinabi mong may tililing? Ay, lagot ka dyan. Wala kang bahay na sa kuweba. Sige na. Magsunod ako. Nakasarado pa yung tilon niya. Oh. Guys, sino yung nakabidyo dyan? Mag-in na ako ha. Maraming salamat sa nakabidyo. At makadalaw sa ibang ano, LS. Nakasupport. Bye, 9 million in the house. Bye na po.